Magandang araw po sa ating lahat. Today we are going to review yung kuha ko po sa Lazada ng online revolution, yung flashlight with toolbox. Okay, so makita po natin to, yung flashlight na mayroong toolbox sa loob. Wow! So it may call it smart flashlight, smart toolbox. Hindi ko alam kung ano yung specific name, pero tignan po natin yung pinangalan ng Lazada sa kanila. Sabi dito 24 pieces, yan, 24 pieces portable flashlight with toolbox set. Nakuha po siya ng 199 but nag-order ako ng marami, so nakuha ko lang siya, ginamitan ko siya ng voucher. It cost 179 lang po. So sa regular price po niya 499 kung hindi po sila nakasale. So tignan po natin what's inside the box. So ito po, naka-plastic po siya. Sa plastic po ng Lazada, naka-bubble wrap po siya na deliver sa akin. So it's safe naman, no problem. So ito po yung overall pag naka-close po yung toolbox. And flashlight talaga nga po siya. So this is the on off ng flashlight. And let's see kung okay nga yung flashlight niya. Hindi siya medyo maliwanag, hindi siya medyo madilim, sakto lang, kakailaw naman. Okay, that's just wow. And so to say, hindi siya ginagamitan ng lithium battery na gaya ng mga battery na ginagamit namin sa cellphone na rechargeable, pero ginagamit na po siya ng AA size battery, apat sa loob. So later on we will see that, and let's see yung mga toolbox kung really sulit talaga yung order natin. Ayan, wow. So ito po yung toolbox. Pansin po natin, ito something like plastic na manifest. Medyo magbibigay yan kung masyadong harsh yung pagkakatangkal mo ng mga toolbox. But anyway, this is yung battery ng flashlight. Yan, double A size battery na apat. Okay, so this is the toolbox. Ito yung po handle, universal handle po. Pag ganyan po, left po yan. Pag sa gitna naman, ayaw, hindi gagalaw. Pag ganito, yung pihit, yan, right, parang tight and close, or tight or open, hindi ko alam, whatever it is, hindi ko alam. Ganyan po, sa inyo na yun kung paano nyo po gamitin. So okay, so this is the toolbox. Pansin po natin yung handle, actually pansin ko medyo magaan siya, and dito rubberized na plastic, and dito naman plastic talaga siya, and yung metal niya, I think it's not full metal, medyo stainless siya. So pag ginamit mo siya sa heavy duty, masisira ito, at may possibility na mapuputol ito. Okay, so yung mga light or medium lang na trabaho. Okay, this is the toolbox. Ito yung lakay dyan. Wow. And okay, ito po yung handle, and then nilagay ko na po yung extension po niya. Let's try it. Mahirap. Yan. Okay, ito yung different kinds of heads ng mga tools natin. Actually, pwede mo siyang ibang mga tools, gamitin mo siya directly dito. Pahaba lang kasi yun eh. Yan. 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 Or so siya. Yan. Anyway, ito, itong part na to, seems like durable naman, matibay siya. Yung handle lang siguro yung may something like issues about durability, pero sa mga matitigas na metal, I think hindi siya masyadong excellent. Kasi pag kinana mo, kasi medyo plasticky po siya. But anyway, it is a good buy para sa mga hindi pang heavy duty na gumagamit ng toolbox. So ito po yung mga heads.
can use it with this one. Ayan. Ayan. Ito yung size yan. Okay. Mahanap. Ano ba yan? Ayan. Okay. Ayan po. Ang size po niya is 6mm hole na hindi ko alam yung tawag dito. Anyway, this is the full box. Para sa akin, okay lang po siya. Hindi naman po siya mukhang cheap kung titignan, or gustong gusto na ito ng father-in-law ko. But anyway, this is it, yung review po natin. Masasabi nyo na yan is buy at your own risk. But hindi pwedeng gamitin pang heavy duty, but it is good for something like yung mga medium lang. And this is one is really durable, and ito lang yung ma-issue talaga. And with this box, I think also, and good quality po siya, yung flashlight, I think hindi siya madaling masira. So buy for yourself and enjoy with this smart flashlight toolbox. Hindi ko po lang yung talagang tawag niya, wala siyang brand eh. So this one, thank you guys for watching. Please subscribe and like and share your comment about this one.